Malalim ang kahulugang kultural ng salitang kukok. Sa kulturang Pilipino, pag sinabi natin kukok, maaari itong iugnay o kasing kahulugan nito ang mga salitang paggalina, pag-aaruga at pangangalaga. Ngayong araw na ito ay itatampok, itatanghal at tinulunsad natin ang eksibisyon na sinaliksik ni Dr. Rodnita Happy Morzun mula sa Aklan, Cavite, mga salita na matatagpuan doon. Kung kaya, minsan, kapag nakikita o nasasalubong natin ang ating mga kakilala, kahit walang kahulugan, sinasambit natin ang mga pahayag gaya ng kumusta ka, saan ka pupunta, kumusta ang nanay mo, kumusta ang kapatid mo, kahit na walang kahulugan ang mga ito. Dahil sinasambit ito sa mga panahong nasasalubong natin ang ating mga kakilala. Lumipas o nawawala na sa Aklan, Cavite. Mamaya makikita natin sa pagtatampok nito. Nakilala ko, una ko nakilala si Dr. Rodnita Rosul. Siguro may ng 15 taon ang nakaraan nang ako ay maging panelist sa kanyang disertasyon sa De La Salle, Manila. At bilang isang linguista, natutuwa ako sa kanyang pag-aaral sapagkat idinokumento niya ang mga salitang unti-unti nang nawawala at baka natuluyan nang nawala. Sapagkat para sa mga linguista, bawat wika ay mahalaga. Maging tatlo lang ang gumagamit nito o 3 bilyon. Sapagkat hindi bilang ng tagapagsalita ang importante sa isang wika, kundi ang katotohanan na ang bawat wika ay kabuhol ng kultura. Kaya kapag namatay ang isang wika, kasabay na nitong napapawi ang kulturang kabuhol dito. Maraming salamat sa anyaya ninyo na magsalita dito sa napagandang eksibisyon at paglalathala ng aklat ni Dr. Ruth Rosul. May today's event and the singular exhibition and publication we shall launch today not give anyone even the slightest hint of liberosis. Liberosis is a, quote, desire to care less about things. To use Filipino slang, it's a wish to be dead man about everything. We don't have time to discuss Xenocene, chrysalism, monochopsis, lachecism, rubatosis, and all the other strange words for emotions that are in fact not so strange to us, yet have not been put into single words by our everyday culture and media. But one hopes that this brief dip into the lexicon of emotional terminology has shown the value of dictionaries and exhibitions like today, including the one we shall launch. May there be more Dr. Ruth Rosul and the dictionary she has made, guiding us to uncharted but profound corners of our nation's life and mind. Thank you. The author, the researcher, Dr. Rodnita Santos Happy Morzun. Tinatawagan ko po sa entablado, aking katuwang. Sa muting palabas na ito, Geng, hini ka. Dr. Evelyn Obo. Ako'y magtatanggal ng aking pagpipara. Kasi po ako ay malapit ang mga aking nakikita. Doon po sa aming bayan ng Cavite, may nag-arira 2 babae. Sabi ng isa, tayo nang magpusi. Sabi ng pangalawa, nahanap ang bibig. Ihanda ang banggirahan. Mga gulay ay hugasan. Punos magaling lamang. Yun laang mainam Ang ating abuyan. aras-aras, ating bilisan, huwag paayang-ayang, at sumisilip na walang iba, kundi ang haring araw. Aabutin tayo ng siyam-siyam.
Babaga, bagnat, asyute, balatong, kanone, hiko, katitinggi, katimon, kinaskila, kumbitis, burokel, bakas kabayo, kalamunding, kalamismis, kaskas, himbabao. Hugasan na ang manok. Mainit na ba ang asuman? Nahan ang kasapwego. Gamitin mo ang ihip at hindi yan mag-aapoy. Hinapan mo na nga ang mangga. Sandali at nag-uulat pa ako ng asukal at gata. Lagyan natin ng kalabasang baboy at maaari kayang dagdagan ng kalamati ba? Ingatan mo huwag lumaos ang gulay. Hindi pa naman lumalaos ang gulay. Kalangkang pa nga. Kulang pa sa kulo. Kalingking ang ating minindal. Gusto mo ba? Ay, aga naman ang kalingking mo. Nagkakalangkang pa nga lamang tayo ng mga gulay. Nahan ang kapitera. Magtitimpla ako ng kape. Ako rin. Pero, hintayin muna natin magkatakata ang kanin bago tayo humigo. Sa kawaan mo na lamang ako lagyan ng kape. Ubus na ang tasa. Sa akin, sa malkong na lang. Bukayo ang masarap na kaulam sa kaping mainit. Akala ko ba magkakalingking tayo? Hintay pala, may burokel pang natin na mula kagabi. Tama. At may lako ding buwalaw si Andang Munay. Tinapay ang tinda ni Andang Munay, hindi po alaw. Magsakol na kita dito sa hapunan. Ay! Ano ba yan? Maligata ang sinaing? Manggasa kasi ang sinaing mo eh. Di naman malagnak kulang pala ang sa ining. Sana pala eh, nagsama tayo ng mamarang para higit na malasa. Wala na akong nakuhang mamarang sa looban ni Tasyo, kaya tayo dapat ang mamaraka bukas. Ilista mo na nga ang mga bibili natin sa baraka at baka may malimutan pa tayo. Una, ang mantikilya, ang maskada ni Mamay, pahanghang na palaging naluubusan. Nami, paaya, paho, kwardo, at mga pamuta. Ipagawa na rin natin ang bulitilyo at mahirap tayong gumiling ng kape. Magmamahal na araw pa naman. Ano ba? Isama na rin natin ang paladusdos at pianono. Minsan lang tayo makatikim yan. Tuwing araw lang ng baraka. Isang palaton din, dahil nabasag mo ako sa kahapon. Tingnan mo ang paminggalan para sa iba pa nating bibilhin. Oo nga pala, bumili tayo ng masarap na bigas para sa araw ng pagkabuhay. Piling baybay naman at huwag nang manggasa. Ay, alam mo bang may nabalitaan ako? Naku, magka-autotan lang na naman kayo ni Celia, ano? Sinabi ko na naman, huwag ka nang manananggahan sa kanila. At puros chismis lang ang iuuwi mo dito sa bahay. Huwag mo na siya alistahin ng alistahin. Siyempre, ako lamang naman ang kaibigan niya sa lugar natin, kaya palagi siyang nakakapanagaytay dito. Hinggil sa Kaya kanya. kung marinig niya, Hinggil sa kanya. Babalik na naman daw si Konde. Amoy alak talaga, pero malakas ang loob. At balabalang aakyat ng ligaw kay Mami. huwag mo nang intindihin ang kwentong yan. Tanto mo namang balahura at balawi si Conde. Laging baliko ko ang pangangatwiran. Napatangalan yata ang utak niya nung bata pa siya. At balakatak naman si Celia, kinakwento pa. Banditang ang kauuwian na kadaldalan niya, tingnan mo. Siya nga pala, binabalukagan ako. Ibili mo nga ako ng kortal sa kanto. Pasyon sa mahal na araw. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesucristo, Diyos na totoo, tao mang totoo, gumawa at sumakop sa amin, pinagsisihan kong matibay na masakit sa kanang buhay ko ang dilang pagkakasala ko sa iyo. O Diyos ko, Panginoon ko at Ama ko, iniibig kong lalo sa lahat. Nagtitika akong matibay na di na muling magkasala sa iyo. Lalayuan mo na
Papangingilagan ko na ang balang makababakla ng loob ko sa masamang nakalilipat ng dating sakit ng kaluluwa ko. Nagtitikan naman akong mangungumpisal ng bilang kasalanan. Umaasa akong patatawarin mo rin, alang-alang sa iyong mahal na pasyon at pagkamatay mo sa krus, dahilan sa amin, siya nawa. Buksan mo, Panginoon ko, ang mga labi namin. Pukawin ang aming loob, pakalinisin sa mga walang kapakanan, mga walit, lintong na akala, liwanagin mo ang aming bait, papagningasin ang aming puso, nang magunang-gunang namin ang mataimtim mong pinagdaan ng hirap at kamatayan. 10 ang kapait-paitang dinalita ng iyong marangal na ina, at maging dapat kaming dinggin sa harapan ng iyong di matingkalang kapangyarihan. Nabubuhay ka sa kaharing magpasawalang hanggan. Siya nawa. Lubhang maawain Jesus, lingapin mo ng mata mong maamo ang mga kaluluwang nangamatay, mga bininyagan na dahil sa kanila ay nagpapakasakit ka at nagpakamatay sa krus. Siya nawa. Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo, ipinagos mo ng manalangin ka sa halamanan. Jesus ko, alang-alang sa tampal na tinanggap ng iyong mukhang kagalang-galang. Jesus ko, alang-alang sa masasakit na hampas na iyong tiniis. Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na nangagsiti mo sa kasantu-santuan mong ulo. Jesus ko, alang-alang sa paglakad mo sa lansangan na kapaitan, ang krus, ikababaw-babaw. Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan mong bukhang naliligo sa dugo at iyong binayaang mapalarawan sa birang ni Veronica. Jesus ko, alang-alang sa damit mong natitigmak ng dugo na biglang pinaknit at hinubad sa iyong katawan ng mga tampalasan. Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan mong katawang napako sa krus, kawaan mo kami lahat. Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan mong paa at kamay na pinakuan ng mga pakong ipinagdalita mo sa krus, kaawa at patawarin ang mga kaluluwa sa purgatorio. Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mong mahal na nabuksan ng isang saksak na binukala ng dugo't tubig, kaawa at patawarin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. Pagkalooban mo na po, Panginoon ko, silang lahat ng kapayapaang walang hanggan, magbigay sa kanila ng liwanag, ilaw na walang katapusan, mapanatag sa kapayapaan siya nawa. Katamis-tamisang Jesus ko, nang sa pagsakop mo sa sangkatauhan, inibig mo pang ikaw ay panganak, tumulo ang mahalagang dugo sa pagtubos mo sa kanila. Ako po ay taos-pusong nagpapasalamat ng marami sa lahat na nagbigay ng panahon at pumarito upang makibahagi sa patuloy na pagbuhay at pagpapanatili ng kakaibang ganda at lalim ng matandang Kabiting Tagalog. Sa mga bukas palad na sponsor, sa mga panauhin, si Dr. Batnag at si Ginoong Saludo, sa malahatang tumulong at nakibahagi sa gawain ito, lalo na ang Museo de la Salle at ang mga artist, pagpalain kayong lahat ng Panginoon. Maraming salamat, Dr. Ben, Dr. Rosel. Maraming salamat sa isang munting palabas na napakasarap pakinggan. Marami sa mga nakikinig ngayon ay hindi na pamilyar sa ilang mga salitang narinig natin. So, ang gagawin na lamang natin ay yung context clues. Titingnan natin kung ano yung konteksto ng pinag-uusapan upang mabuo sa ating isipan kung tungkol saan ba yung pinag-uusapan nila. Gayunpaman, napakagandang balikan o sariwain yung mga salitang tinuturing na papalipas o papawala na. Yung ginawa ni Dr. Rosul na pag-aaral ay isang halimbawa o isang buhay na halimbawa ng tinatawag nating
preserbasyong kultural, cultural preservation sa anyo ng pagpapanatili at pagpapayabong ng wika. Pagpapalaganap ng wika sa Upland Cavite. Maraming salamat sa malaking ambag na ito, Dr. Rozul. Congratulations, Dr. Rozul! Ito sa'yo. Nakakain ka na may gatas nangyari sa'yo, tatayo ko mo? Bababa. Diba kuya? Kaya ito nga, wala akong check-in. Coke Light or Coke Zero daw para. Coke Zero wala.